In this episode, we are going to talk about high beauty Caladium care tips. What are the minimum requirements para maging healthy yung mga high beauty Caladiums nyo? Paano may iwasan yung mga brown leaves, yung nagiging green, tsaka yellow leaves. So Caladium high beauty, nag-originate siya sa Central and South America. Tapos itong hybrid na to, nag-originate naman siya sa Thailand. Kaya ang name niya ay High Beauty Caladium. Ang minimum requirement nito includes mga light, soil, water, fertilizer, yung temperature na dapat sa kanya, yung mga pests, tsaka known diseases, and lastly, kung toxic ba siya sa tao o sa hayop. Ang minimum requirement nito sa light, nag-thrive siya sa bright indirect light, yung mga shaded or partly shaded na mga lugar. So meron na akong lugar dito na nandun yung mga caladiums. Mga caladiums ko andito na, kasi dito sila nag-thrive. When it comes to soil, gusto nito ay well-drained soil, rich and fertile, but slightly acidic. Watering naman, kasi gusto nito laging moist, diba? Kailangan mo siyang i-check regularly. Mita mo siya ng 1-inch rule, i-dip mo lang na ganun. Tapos pag naramdaman mong basa, huwag mo muna siyang diligan, pero pag tuyo na, rest the time, didiligan mo na siya. Sa fertilizer naman, heavy feeder sila kapag growing. Pwede kong gumamit ng, meron ako dito kanina eh. Saan yun? Lumubog na. Yung slow release ito. Gamit ka na lang ng slow release. Ang frequency ng pagdidilig, yung watering is every week. Para continuous yung supply niya ng nutrients dito sa bulb niya. So mayroon siyang bagong leaves. Kaya every week ko siyang dinidilig ng fertilizer. Ito po yung isa. Maganda naman yung tubo ng bagong leaves nila. Humidity, gusto nila yung warm humidity. Kaso wag naman yung sobrang warm kasi masusunog yung mga dahon nila. In propagating naman ng High Beauty Caladium, mostly to ay sa bulb o tubers. Kinakat mo lang yung tubers, yung merong mga eyes. Meron na rin akong sample nito. Lalagay ko na rin sa description para mapanood nyo kung paano. Kaso dun sa video, maliit lang yung bulb na. So ito na yun. Lumaki na yun. Diba? Mga 8 months na yata ito. Ngayon lang ulit bumalik yung mga dahon nila. Naging dormant sila for ilang buwan ba? 4. Nagbabalikan lang yung dahon nila. Sa known pest or diseases, wala naman. Pero inaatake sila ng mga mites, ganun. Mites, saka yung mga caterpillars and worms. So be patient lang po. Pag check nyo lang siya regularly kasi sa ilalim yung tumitira. So makikita mo na lang may sira. Kinakain na pala. So check the leaves regularly. Kung ito ba ay toxic, is Caladium toxic ba sa animals and sa humans? Toxicity level nito, toxic siya kasi meron siyang calcium oxalate.
na pwedeng maging danger sa health ng pets and humans. So be wary dun sa mga sap niya, yung mga dagta. Tapos keep away niya na lang sa children tsaka sa pets niya, dogs, cats, or any pets na meron kayo. So in general, madali lang naman alagaan to once na naintindihan nyo yung mga kailangan nila. Hindi naman siya yung sobrang arte kagaya ng kalatea na maraming dapat i-consider. So once na nakuha nyo lang yung care tips nila at naintindihan nyo yung pangailangan ng plants nyo, magiging healthy yung Thai Beauty Caladium nyo. So if you have questions guys, i-ask nyo lang dun sa comments. Sasagutin ko na lang po as soon as possible. Minsan, nagme-mention po ako sa aking mga vlog post. Baka ma-mention ko po kayo dun. Shout out. So that's about it guys. Sana may natutunan kayo sa pag-aalaga ng Thai Beauty Caladium. See you soon.